Happy Wednesday mga ka-SFT! Para sa mga uuwi ng probinsya ngayong undas, meron kaming update tungkol sa biyahe ng bus. Ang mga ID for persons with disabilities na pepeke na rin daw, at ang mga batang kalye na pinag-aral ng mga pulis sa Maynila, balik lansangan na naman. Live streaming first before airing on GMA News TV, I'm Ato Maraulio. Stand with us, stand for truth. More government agencies are included in the e-FOI or Freedom of Information Portal. Pero ang Office of the President, wala pa rin. Anthony Esguerra reports. I assure you, this will be a clean government. This was the President's promise in his first State of the Nation address in 2016. At para maisakatuparan ng pangakong yan, President Rodrigo Duterte signed the Freedom of Information Order in 2016. But until now, the Office of the President is still not part of the Freedom of Information portal launched by his administration. Ang Freedom of Information or FOI portal ay isang website that makes it easy for the public to access government information and data. Ang Executive Order No. 2 ng Pangulo promises full disclosure of government information and records pero executive branch lang ang covered dito. Sa websites, makikita ang mga data request ng iba't ibang tao. Inilagay kung para saan gagamitin ang datos. Karamihan for research purposes. May ilang successful pero meron ding nade-deny. Kung dati 15 government agencies lang ang enrolled dito, ngayon halos 98% na ng executive branch, pero isa ang Office of the President sa mga hindi pa kasali. When the FOI program started back in 2016, most, if not all, FOI requests were lodged with the Office of the President. Because he's the Office of the President, so everyone asked questions to them. But people did not know that you have to ask the questions to the agencies themselves. Inulan daw ng request ang Office of the President kaya tinanggal ang OP pansamantala sa portal. That's the primary reason why the OP decided not to come on board first until the facility is mature enough and people know already how to use FOI when they have questions regarding OFWs, that they don't go to OP, that they actually go to OWA, DOLE, or POEA first. Ikinatuwa ng isang transparency coalition ang balitang 98% na ng gobyerno ang kasali sa e-FOI pero it's quite an irony because one of the first acts of the President was the issuance of Executive Order No. 2. So if you were to look at it, you would have imagined that the President would have wanted sana a transparent government, di ba? Kasi nag-issue siya ng EO No. 2 which says kailangan medyo mas bukas ang gobyerno. Pero nakapagtataka, bakit ang sarili niyang opisina ayaw niyang buksan? That's not true. Just because OP is not online doesn't mean that you can't ask questions from them. You can actually ask the Office of the President through the Malacanang Records Office for an FOI request. Pero hindi daw sapat na sa records office pumunta ang mga tao dahil may chance na marami ang mai-intimidate dahil kailangan pang pumunta mismo sa Malacanang. Dagdag pa ni Aguila, hindi naman makukuha sa Malacanang Records Office ang SALN o health records ng Pangulo. Para sa grupo nila, kailangan ng batas upang mapagtibay ang freedom of information sa lahat ng branches ng gobyerno. Walang batas wala pa. 3 taon na tayo under this administration. There seems to be no active interest, I think. I don't see any leaders saying that they want this passed. Dati nang iginiit ng palasyo, nananatiling supportive ang Pangulo sa FOI law at umaasa sila na mapapasama rin sa portal ang opisina nito. We are hopeful that by the end of the term, makasama na po yung OP sa online. President Duterte made the promise to the Filipino people that his government will be clean and free of corruption. If he is all for transparency, he should walk the talk and start from his own office. I'm Anthony Esguerra and I stand for truth. All set na raw ang PNP ngayong undas at dahil marami ang babiyahe, tuloy-tuloy pa rin ang inspection sa mga bus at terminal. Kinamusta yan ni Izzy Lee. Marami bakante! Uminom po kayo ng anumang uri ng alak ko kagabi o kanina. Ngayong may mga bumabiyahe na para sa undas, hindi lang ang mga bus ang dapat nakakondisyon, kundi pati ang mga driver. Yung breath analyzer device ang ginagamit ng MMDA to measure the blood alcohol content from a breath sample. Kailangan daw ay 0% ang lumabas dito.
Uminom po kayo ng anumang uri ng alak kahapon o kanina? Hindi po. Nakatulog naman po kayo ng 4 na oras o higit pa. I-test ko po kayo, ha? 0. Na-anticipate nyo na po mga bus drivers na ganito yung mangyayari tuwing para may cola? Opo, mahigpit na pag ganitong mga panahon ay Kahit 1% lang ho, ire-report po natin ito sa Araneta Bus Terminal at i-hold po ang driver at hanggat maaari hindi po papabiyayin for the whole day. Kaya naman ang MMDA, pangatlong araw nang nagko-conduct ng breath analyzer test sa mga bus driver na nagmamaneho sa iba't ibang probinsya. Ayon sa data ng PNP, nasa 528 ang bilang ng road crash dahil sa drunk driving mula January to September 2019. Wala pa namang bumabagsak sa breath analyzer test ng MMDA. At simultaneously, nangyayari rin ang surprise inspection ng MTRCB. Isa-isa nilang chinek ang mga TV sa loob ng mga bus. Sa mga bus, ang allowed lang natin na talaga ipalabas is G and PG. Nakakakuha kami ng mga USB na mga R yung pinapalabas nila. Ang G ay para sa mga palabas na suitable for all audience. PG naman para sa mga palabas na kinakailangan ng parent supervision. Ang ilang bus nakapatay ang TV, pero ang isang ito nasita dahil ang pelikulang ipinapalabas hindi raw angkop sa general audience. Si Kuya, medyo G and PG lang yung pwede. Nako, hindi pwede yan, Kuya. We have a compliance seminar. Depende kung ilan times na, no? Ilan na yung offense nila. And then we do a 2,000 to 5,000 fine. And meron ding 3 months to a year na imprisonment. Mas ngayon lang po ako nakaranas ng ganitong inspeksyon. Pinadalhan po ako ng sulat na dadalhin sa opisina. Ang LTO naman nag-inspeksyon din. Lalo namin pinaigting yung roadworthiness. Windshield kung may broken, wipers, signal lights, headlights, plate lights. Going inside, the seat belt, and then the rear mirror. Now going down for the tires. Sa ngayon, wala pang nahuhuling defective na bus sa terminal. They were already notified. They were being warned. So, bihira ka na lang makakita ng defective because they're already aware. Mga bata. Namigay rin sila ng pagkain at inumin sa mga pasaherong naghihintay. At dahil dagsa ang mga tao sa kalsada at sa mga sementeryo, nakahanda raw ang PNP Highway Patrol Group para tiyakin ang seguridad ng lahat. May mga deployment na kami sa mga pulis natin na kakalat sa throughout the stretch of EDSA. And then may mga particulars sa mga lugar na may mga sementeryo. Naka-deploy dito yung mga canine dogs, especially sa mga bus terminals. Nasa 360 pulis ang ide-deploy ng PNP sa 582 cemeteries sa araw ng Undas, 260 naman sa mga bus terminal. Ang mga inspeksyon at paghahandang ito ay para masigurong ligtas ang mga tao sa darating na undas. Pero sana hindi lang dito magtapos para naman laging handa pa rin maging sa mga regular na araw. Ako si Izzy Lee and I stand for truth. Para lang makakuha ng discount, pati mga ID ng mga persons with disabilities, pinepeke na raw ngayon. Bea Doc Yogan reports. Mahirap po sobra. Kasi hindi ka makalakad, yung sumbilin hindi mo mabili, bali nagpapautos ka na lang. Ganun kahirap. Sobrang hirap. Para kay RJ, ganito kahirap ang buhay ng PWD na hindi na makaupo dahil sa problema sa kanyang spinal cord. Kaya naman ikinalungkot niya nang malamang nagkalat daw ang mga pekeng PWD IDs. Aksidente rin daw itong nadiskubre ni Congressman Eric Yap nang may makasabay siyang isang pamilya na gumamit ng PWD IDs. Nung binalik na yung card, nagtatawanan sila na sabi ko sa'yo, effective, nakakahiya nga ganun. Nagduda na ako na baka peke ito. At agad niya itong pinaimbestigahan. May nagpadala ho sa akin, 7 po siya, 7. Parehas ho ng apelido. Ang edad nila, makikita mo magkakamag-anak talaga sila, no? Ito, nung binerify namin sa City Hall, 3 dito sa 7 ay may record doon. So, ibig sabihin ho, masasabi mo legit yung ID, pero hindi ho ako naniniwalang legit yung sakit.
Marami raw ang naengganyong gumamit ng peking PWD IDs dahil sa mga benepisyong nakukuha rito. Ayon sa Republic Act No. 10754, persons with disability shall be entitled to at least 20% discount, exemption from value-added tax, educational assistance at iba pa. Because of this, Congressman Eric Yap came up with a resolution. Ang House Resolution No. 454 that urges the House Committee to conduct an inquiry on the process of the issuance of the PWD identification card. Kaya nga ang layunin namin dito sa inquiry namin, una-una, lagyan ho ng pangil yung batas. Paano ang pangil? Lagyan ho natin ng imprisonment yung mga taong mahuhuling gumagawa ng peking sakit para magkaroon ng PWD ID. Ang hiling naman ng mga PWD sa mga taong namimeke ng mga PWD IDs. Kung patuloy nilang gagawin yan, kawawa naman kami. Lalo na kami disabled talaga, sila nakakapagtrabaho. Yung para sa amin na benepisyo, ibigay nila. Yung PWD, ibigay naman sa tamang tao na may kapansanan. Hindi yung bibigyan ng ID na kunyari may kapansanan. Pero yung ginagamit lang nila para makameno sila. Ang panawagan naman ni Congressman Eric Goyap sa mga gumagawa ng mga peking IDs ay isurrender na raw ang mga ito habang wala pang batas na nagpaparusa sa kanila. I am Bea Dokyogen and I stand for truth. Edukasyon ang nakitang paraan ng Manila Police para mabawasan yung mga batang palaboy sa lansangan. Ang problema, yung mga dating pinag-aral nila, nasa kalye na naman. Shai Lagarde has the story. Keeping the youth off the streets of Manila is never easy, lalo na para sa mga nasanay na sa buhay kalye. Their likely future, a world of hunger, despair, substance abuse, crime. But for the police teachers of the Manila Police District, it is worth it to keep trying. Nagsimula sa mobile library na ipinatupad 1 year ago para may mapagkaabalahan at matutunan ang mga batang lansangan. Nasundan itong Hunyo ng MPD-ALS o Alternative Learning System where they can learn academics, arts, practical and livelihood skills, values. Pati pagkain at damit binibigyan sila. Kahit papaano po, nakakain po ako ng tama at saka nakapag-aral po. Gano'n ko po pag magkatapos po ako na mag-aaral, magtrabaho po ako. Pag makaano na po ako, matulungan ko po yung pamilya ko. Sayang daw yung talent ko. Baka may marating pa ako. Gusto ko rin na may mabago sa akin. Di mo alam kung meron kang kaligtasan sa sarili mo. Sa kalye ka lang, biglang may saksak sa'yo. Ang school supplies at art materials, naghihintay lang ng estudyanteng gagamit. Pero hindi lahat ay nagagawang manatili. Yung District 1. Sinamahan ako ng MPD-ALS team leader na si Master Sergeant Dennis Bendo dito sa Luneta kung saan balik-tambay na ang ilan sa mga dati niyang estudyante. Sa aming mga naunang program, nasa 50 yung nag-join ng program. Pero after 2 months, nag-decline siya. Nag-aaral po ako sa probinsya. Namatay yung tatay ko. Tapos dito nagtatrabaho yung nanay ko. Napunta ako sa MPDL. Nayaya ako ni Sir Bendo na mag-aaral. Ano kakatagal dun sa classroom nila, Sir Ben? May mga lang, 1 buwan. Kasi parang tinatamad na rin ako. Kasi yung bata pa lang ako, nakatira na kami sa Baseco. Lumuwas yung mga magulang ko, nag-iwalay. Niyaya raw siya ni Sir Bendo sa MPD-ALS noong April pero nahinto rin. At gaya ni Peter, Natamad po kasi ako. ang magkapatid na Liza at Lalang dito rin sa Luneta piniling manirahan. Nag-iwalay po yung mga magulang namin, tapos nagdesisyon po yung papa ko na dalhin kami sa hospisyo. Bago kayo nag-ALS dito, ano yung mga last na tinapos nyo? Grade 3 po. Grade 2 po. Pero 2 buwan lang rin ang tinagal nila sa classroom. Bakit? Katamaran lang. Siguro yung, simula po yung nawala yung tatay namin. Nawala ka ng nanay? Opo po.
Ang laking luneta na si Geraldine, 25 years old, childhood dream raw ang maging accountant, kaya't nagpalista rin sa ALS. Kaya lang, ito lang pong August, di na po ako pumasok. Nagbantay na lang po ako ng tindahan. Sinubukan ko naman po, kaso talagang ano po talaga yung oras ko. Kulang po talaga sa oras. Kasi nagsasabay-sabay po yung mga responsibilidad ko bilang nanay, tsaka bilang estudyante na rin po. Matagal ko na sanang pangarap yun, kaso huli na eh. Yung kanilang kabuhayan, mas inuna nila yung unahin yun kesa yung pumasok. And then pangalawa yung bisyo. Kasi never naman na kagad natin maalis sa sistema ng mga bata yung nakaugalian nila. Pangatlo yung impluwensya ng barkada. And number 4 yung family issue. Kaya siguro nahirapan sila i-manage. nanghihinayang sila dahil kung makukumpleto sana ang pag-aaral sa MPD-ALS, pwede nang magpa-assess for high school or college ang isang estudyante. Hindi raw titigil sina Sir Bendo sa paghikayat sa mga batang tulad nila hanggang sa makita nilang may pag-asa pang makaangat sa buhay sa tulong ng edukasyon. Ang next goal daw nila ay magkaroon naman ng MPD Mobile Bus Library para mas marami pang street children ang kanilang matulungan. I'm Shaila Garde and I stand for truth. Bilang na raw ang araw ng mga bastos sa kalsada at online. Alamin ang batas na yan sa report ni Edward Faraon. Tuwing naglalakad ng mag-isa ang estudyanteng si Mirzi, hindi niya raw maiwasang mangamba. Every day, parang paglabas ko pa lang ng house, ng subdivision, they'll say na, hello miss, ganyan, good morning pretty, good morning cute. Nakakabastos siya, hindi siya nakaka-praise na okay, na-appreciate niya yung ganda ko, pero parang ang bastos ng way kasi minsan kikindatan ka pa, ganon. Pero ang sexual harassment, hindi lang nangyayari in person. In my online interview with Twitter user at Iris Vicencio, ilang beses na raw itong nangyari sa kanya. It's either magsesend raw ng mga explicit photos or magsesend pa ng mga sexually alluding questions. It got so bad that she even had to turn off her message requests for quite some time. Matatandang naging batas ang Safe Spaces Act o ang Bawal Bastos Law noong April. Matapos ang 6 na buwan, may implementing rules and regulations na ito. Tuloy-tuloy na ang implementasyon ng batas na ito. Bilang na ang mga araw ng mga boy bastos at lahat ng sino man naggagawa ng gender-based street harassment. The Safe Spaces Act also covers gender-based electronic violence o yung sexual harassment sa social media, which is a public space also. Sa ilalim ng batas, papatawan ng parusa ang mga pambabastos gaya ng catcalling, sexist slurs, pang-stalk, wolf whistling, maging mga homophobic slurs at panlalait sa sexual orientation ng isang tao. Ayon sa Philippine Commission on Women, aabot sa 12 to 13 government agencies ang magtutulong-tulong upang ma-enforce ang batas. Ang MMDA maglalagay raw ng karagdagang CCTV cameras para ma-monitor ang posibleng harassment sa mga pampublikong lugar. Hardly vague ang catcalling, lalo na sa mga nagiging biktima nito. Alam na alam ng mga babae, naming mga babae, alam na alam ng mga LGBTQI kapag ka nagka-catcall sila. Ayon sa chairperson ng Technical Panel ng Women and Gender Studies ng Commission on Higher Education, tila nagbago na nga raw ang paraan ng pambabastos. Noong unang panahon, klaro kung ano ang bastos, no? Yung sipol, may uri ng sipol, may pagmumura na nakakabastos. Doon sa mga pag-aaral na ginagawa ngayon, parang may pagbabago din ng lipunan. Kaya siguro ang maganda, pag sinimula ng batas na ito, magdo-document tayo kung ano yung mga nag-file ng complaint. Pinuri naman nila ang pagiging inclusive ng batas. Ang maganda dito sa batas na ito rin ay covered lahat, babae, lalaki, tapos mga LGBTQI. So malawak ang coverage nitong batas na ito. Salute ako sa mga nag-push para pasa yung safe spaces. It's a start na meron ng law na magpro-protect sa mga babae. I'm Edward Faraon, and I stand for truth. And that's it for us today. Thanks for watching and see you again tomorrow. Stand with us, stand for truth.